What's up mga sangkay? Good morning, good morning, good morning. Ayan, isang magandang umaga sa ating lahat. At napakagandang sikat ng araw. Ayan o. Sikat ng araw. Good morning! Haring araw, good morning, good morning. Ayan. At tayo'y magluluto ngayon. Ayan. Good morning, Bayaw. Good morning. Ayan. Ito yung aking malaki na yung aming makulit na aso. No? Ayan. Ayan. Si Kulit. Kulit. Oh, ayan. Siya oh. Talaga magpapa. Ano lang talaga oh. Oh. Si Bayaw oh. Bayaw! Oh. Ha? Tayo ay magluluto guys ng tinolang manok. Yan. Andito tayo sa kusina. Yan po. Andito ang ating mga ingredients. Tinolang manok ang ating gagawin yan. Manok at saka yung ingredients. Yan. Sibuyas, loya at saka mayroon tayong tanlad. Siyempre, hindi mawawala ang ating papaya. Ang paborito ng lahat, ang papaya. Ang papaya. Papaya ni Inday. Ayan guys. So, yan. Bahan nyo. At magluluto na tayo. Hanggang dito muna. Pa! So, yan guys. Buksan na natin to. Yung mahina lang. Para hindi masunog yung ating kaserola. Guys. Yuhuu! Ayan na. Mantika, siyempre. Yung kaunti lang. Para naman, yan o, serola natin. So, lalagyan na natin siya. Yan, pwede na yan. Dagdagan pa natin konti. Yan. Okay. Para yan na. So, let's go. Yan, pantayin lang natin siyang kumulo. Uy, lakas nyo na. So, yan. Para mas masarap, una muna natin itong tanlad guys, tanlad. Yan. Ang sarap. Yun, ang sarap. Sunod natin ang loya. Sunod ang sibuyas. Para lumasak. Masarap. Yan po yung ating papaya at ang ating chicken.
natin na maluto ng sibuyas. Okay. Masarap. So, yun guys. At atin ng nagisa. Ilalagay naman natin itong ating chicken. Yan, chicken. Buhusan natin. Yan. Yan. Halo lang natin. Yan. So, yun. Tapos, takpan lang natin mga. Yan, guys. So, tatakpan na natin, guys. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Yun. So, antayin lang natin siya na mag golden brown. Yun. So, hanggang dito muna, mga sangkay. At abangan nyo mamaya pagka nagkaluto na. Yup! Yun guys, medyo ano na po siya. Brown na siya. So, ilalagay naman natin itong papaya. Papaya ni Inday. Ang papaya ni Inday. Yan. So, haluin natin into halo-halo para magkahalo-halo. Para magisa rin siya at lumasa yung ating papaya. Halo-halo into halo-halo. Ayan. Ayan. Tapos, takpan natin. Yun. Natakpan na natin ang ating into halo-halo. So, wait na lang natin guys. Mamaya-maya. At abangan natin ulit. Yeah! Let's go! Let's go! So, yan na guys. Kumukulo na. So, lagyan na natin siya ng tubig. Ayan guys, tubig. Yan, tama na yan. Para masarap. So, abangan na lang natin. Let's go! So, yan guys. Napulo na siya, napulo. Antayin lang natin na maluto. Yan. At natimpla na natin siya. So, antayin na lang natin na maluto yung karne. So, yan guys. Mamaya ipapakita ko sa inyo pagkatapos nito at pagka naluto na. Let's go!